for the thumbs up. Hi, Sir Dwayne. Charles, very good morning to you. Good morning. Hi, Master Charger. Hi, Sir Dwayne. Good morning. Morning po. Donnie. 27. Welcome, February.
sila. Magano. Magano. Maganda di ay man lang yun pala na stability. Pero nga man lang pala yun. Ayun pa doon. Kulang yan. Ayun pa doon. Ay. Kulang yan. Doon na. Doon na. Hindi. What's up? Ini 1/4. Bigya. Ano din? Kulang yan. Masarap pa dito na malo. Ay, hindi nga doon. Bigya man ala yan. Sapa. Thank you, Sir Don. Hi, 5 Flames. Hi, Don. 5. Kuya Dre, when is tomorrow? Tomorrow is my birthday. Kuya, tomorrow, just advance celebrate today because of family. OFW, Lutong Pinoy. Ano? Wala na kayo. I'm so sorry. I'm so sorry. Hi, Bert. Have a great birthday, Cheryl. Thank you po, 5 Flames. Thank you so much. Tomorrow is my, watching from Canada. Hi! From Canada, Lotong Pinoy. OFW.
Thank you so much. Five flames. She looks young. I'm look young. That's why it's hard for me to tell. Croatia. From Croatia. Stipo Gazi. Hi, Sir Robert. Anybody know her age? I would ask her. But hot and polite lol. Maybe 41 tomorrow. Five flames 41 tomorrow. Sige, sige, birthday tomorrow, Jollibee. Kuya Dre, thank you. Have a great birthday, Cheryl. Thank you po. When was yesterday? Hi, Amit. How are you? I'm fine. Thank you po. What? Yes, 41 tomorrow. Oh my God. I was way off. 41 tomorrow. Thank you. I'm no right, I'm no right. Thank you. Huh? You got the body of a 21 years old. Sir, five lines, thank you po, Yay. She is pretty for sure. Thank you. Johnny, hi. Johnny. Hi, Calvin McConnell. An early gift from me, Jollibee chick. Hope early birthday. Ah, thank you. Thank you. Thank you, Kuya Dre. God bless. Thank you, Kuya.
Great. All you gotta do is Bicol. Hi, Hex. Hello, Cheryl. Hope you have a wonderful morning. Thank you, Hex. Please subscribe, like, and subscribe. Thank you. Thank you, Hex. Thank you so much. Hi, Elias. How's you doing? I'm making spaghetti. Spaghetti. Hi, GSR. This rocker, thank you. Good morning. Kumusta? Okay naman. Thank you, GS Rocker. Busy day, busy. Thank you, Hags. Hi, Hags. From Jazz.
Thank you po. Cabaret. Sophie. Tama ba ako? Tama yun. I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back. Ha? What? Papautang birthday gift, Jollibee. Yes, Rockers, take care. Oh my God. Just take care po. Hi, Twin Cities Sunset. Good morning. Hello. Welcome, February. February 2026. February na. February 1 na. Advance happy birthday. Salamat. That's a song. I'm at the airport. Ah, you're going to the Philippines? Sir Jess? Where are you going? Sticker po. On the jet plane. It's a song eh. Living on, parang na ano kayo na ano. Living on a jet plane. That's a song. I remember that song. I forgot the lyrics. Your birthday today. Tomorrow! Tomorrow is my birthday. I'm going to see my Filipina but not... Ah, where's your Filipina girlfriend? Oh my God! Ay! You meet Mom Aiza. Sis Aiza. Ah, so sweet. So sweet. Sana all. Sergius Rocker. Sana all. She's in the United Kingdom. Wow. Tomorrow, yes, my birthday is tomorrow. Twin Cities. Sir Bell? Sir Bell. Wow, it's United Kingdom. Oh my God.
She working in United Kingdom. My God, good job. Super chat. Hi, Master Mao. Thank you. Much shorter flight. Enjoy your stay, Rocker. Yeah. Hello, Mr. Mao. King Zaz. King Flame. Why are you making spaghetti? Making spaghetti. Mushroom. Spaghetti. Or spaghetti. Teghano na. Grabe man yan.
Atab tayo. Mga atab ang mga person. May ginakasiparit ka giniling. Muntik na malimutan. Ay, nga. Muntik na nga malimutan ko gabi. Sabi ko, na hindi ako nakagilid si ate San ano. San giniling. Yan eh, kaya nadungduman ni Mayda. Ano, halo mo yan sa gini, sa ano, spaghetti. Hindi mo yan, ha? Sila. Hi, Dimple Pinay. Good morning. Bye, Sheryl. Bye, Mr. Mao. Thank you for joining. YouTube bro, Chicker King. Good night, everyone. Good night, King Theme. It's all good, bro. Maybe next time I'm out. Sleep too. Sleep well. Thank you. Bye. Bye, Mr. Mouth. Bye. Thank you, Mr. Mouth. Golden Blade. Try to make King Mud. I'm going. Good morning, Golden Blade. I might go chicken up. Because I also sleep at 5 p.m. last night. Oh my god. You need to take a rest. I have to go to sleep. Thank you for joining, guys. Thank you so much. Wrong emoji. Can you make King Mud? He is a great moderator. Okay. Okay po, Mr. Mouth. Thank you, King Flame. God bless. Razal. Hi, Razal. Thank you, Mr. Mouth. Kanain mo si Doris ng bawang. Spaghetti mo. Kanain mo si Doris bawang sa spaghetti mo. Ano, magdara dito kape ha. Ha? Magdara kape. Daradan hitir. May saksakan dito. Yeah. Ada kita sila ano. Extension puntaan. Extension. Ang talkas yung pangalada yun sa ano? Bibin Sa man. washing ha. Ito lang mismo ang saksakan sa cottage. Oo. Ito lang na. Kaya pumunta ang extension. Kaya kung mag-shard baga. Pabantay man sa lihaw, kay mahugas. Ko lang, mahugas lang ako sa lihaw. Kaya ano.
Thank you. May buli kami ha. Kaya may ano na service mo. Hmm? Ay, para sa Thank you, Razal. Hi, Razal Anton. Wow, hi. Alright. Zuroto, Zuroto. Ate din ka masakay. Din ka masakay. Dilo ka ikaw gang din ka masakay. Di po po din na nado si SG. Kung naaban. Ako na, disabit na lang ako. Dilo ka ikaw gang. Kung di ka masakay. Sino ba ako sa pinaan? Na-try, ay na ano, video. Sabi ni Brad, alas 6. Ngayon natulog. Ay, nga, mga na-shooting, mga pwede. Kaya sabi ni Brad, maski alas 6, pag kurang niya, atag pa na magpadagat. Kaya sabi ba nga ni mama atag. Kaya sabi niya dito, alas 6. Kaya sa kagabi na makaluto na. Ano, service na lang na sa kaya ni Papi, mga lang ang magkato. Pupuda na lang ni, kaya mga puda. Dada. Good morning. Morning. Apply. Morning. Spaghetti. Kape. Kopi. The big brother. Kopi. Hain nun. Oh. Ganyan yung tangho. Ano naman isurulan mo? Spaghetti. Ha? Ano naman mga isurulan niya? Sulog. Ako ang kagaya. Dito na. Sa lumpia. Sabi ito magluto. Magdarasin ko. Tutuan. Na, kuan. Yun na. Isda. Gason. Madara gasol? Hindi mo baka muli tumalik. Magbagol man o may uro man. Halo po dito. Naghapot nga niya ako. Ha? Naghapot nga niya ako. Aw. Ang surulan niya. Ha? Hindi na lang. Ano din na lang? Pag wala yung dito, ano lang dito, ihawa na ba? Puro ihaw. Hindi, pag may isang pirang sa dahil lang na gasto. Ang kuhaan, ang butane. Oo. May butane ba? May ba kita? Yung sa butane. May ito sa jump. Yung kinuha ito na ayaw. Ang ginamit na third, binili mo lang ito lupa. Ito. So nagamit tapos. Oo. Tanong ako sa nag-abuhab ako siniyo. Ano naman? Buruhay na. Ay, sus. Pag ano ha, pag turubo na ha. Pero mahinog ba? Grabe yan. Buhab ko dito. May Adiyo. mayon ako sin. Kuwan. Ando mo ito parang sa plastic. Mayon ako sin. Ang tarong na bilog. Oo, masarap na ito sa pakbet. Mo ito masarap sa pakbet. Ang pang dinding-ding. Ganun din. Pero ang tarong mahalaba. Wala pa. Magay niya ito. Buruhay na. Huwag ka na siniyo. Magay niya ito na bilog. Gusto ko ito na bilog. Tapos sili na yung siniyo. Mga dara na rauli halisa. Ah, sa Manila. Ang mga ito na ito ng kuruha. Tomatis. Kasi ito ng transplant. Tomatis. Ikaw ang mag-alala ng papay ng tricycle. Hindi siya masakay. Dapat O, sumipang. sa motor. O, bili ka tricycle.
Dapat sa may bangko ito diha. Kaya yung pagdal sa kanya, di na pugulo. No? Mao nga ni, larong na nabangko ho, kahit pag-alsa. Di na magpugol di diha. Para Di dito. na. Mm. Ang gubugas no, Oo. magalalay lang. Yung paano, ipasukan ano. Tapos hindi yung magkuhan. Sumog ko sa, ano ni, sa YouTube. Mga bagay yung training mo doon. Di diha. Pag-rescue. Um, Kung paano mag-rescue sa Hindi, naman. hindi mo kung ano na yung YouTube. Training na ninyo ha. Kada pa nun na yung mugol Yung mo. mga tanod pa kay phone na rin. Kada pa nun na yung mugol. Di halir yan ang bangko, mga yan. Biri, di ka na maalsa. Hindi ka na mahal. Sa Di bangko ka na naman makapot sa bidi ho. Di ka na makapot ho. Hindi. Dili na kakaputan ng lawas niya. Ang kakaputan na lang sa Hindi ho, bangko. kaputan mo ho. Pwede mo patumbaw sa gusto no. Lalay. Lalay. Maiulo na lang. Lalay mo na bang akong patumbahay sa no. Pwede na ito. Para yung mukhan. Buksan na ang internet Sa sa YouTube. Ang mga sa rescue. sa rescue. Rescue mo ang dahil pa niya. Pag ano, PWD na. Yan din na kaywag. Pang alas 3 ang talagang matakaw. Alas 3 ang gabi. Nano ka mo na maulat ng kantusan kuan. Saan? Pwede na nga alas 6. Medyo. Oh, Saan yun? Saan yun? Saan yun? lechon. Lechon. Di. Sa Blaze? Ano pa din na doon paano si Idan? Kanjulata? Kanjulata? Opo. Kanjulata. Ay, kandulata. Nalala ko yun. Si Kuan, si Jubin. Si Jubin. Basta sa ang paralutok po yun ni Kaya, ano oo. ninong Ambet. Si Oo. Dilata. Di ko alam po na ng pangalan. Wow, yun si Kara Jubin. Kanina umagad din si ambit ni kuan. Dilata. Wow. Din yung party ko yung ikin sa Bliss. Sa Blaze. Sa Blaze. Dito mismo sa may Bliss. Baya, di Kumbaga magad. si Mylene, Julata ito. Mga kanya ito, pamangkin. Ano pa mga? Nag-glitson. Kamangod yung pintaw, nag-glitson. Pagkapot na Kamangod. lang kamuda, araman ada yung dito. Kamangod yun ni Kuan, yung pintaw. Kamangod sa naman ni Mylene. Glitson. Adik, kapod pa adik si Kuan. Minsan kadaanan niya si Bintaw. Minsan kadaanan niya naman ni Mylene. Glitson. Masuk yung trabaho niya. Mga talaga yung bantugan na. Mga paralitson. Sabi ko, Mayroon pa hindi sa kalian. Mga paralitson talaga. Wala ba na suruda? Litson lang. da. Isda, puro na isda. Kaso yun, pinasuli ka ka. Gusto kong may huli. Hi, coffee! May mood mo yun Sir yun. Bell! Oo, naimig ko. Surat yun. No. Surat. Grabe na susunod niya. Ha? Ano bang nasus mo? Para kalibo. Grabe na susunod mo. May 50. Oo. Ha? Aray. May 50. Wala man. Makulong mga kabayo. Makulong mga kabayo. Magkano ang kabay? 85. Makulong mo ko doon na kabayo. Dua na. Doon na. Dapat. Ang password di ba kaya? Akin yung papabakal? O di ako, nung apunggol. Ang UGT ng bata. Sino Si Joey. ang taga-kalian?
Namungan niya ka ba? Ako, ang Jerome. Sama niya lang ako doon. Diba si mag-lukod na lang ang kabulog ko. Sabay wala. Dito kung sapatos niya niya. Hindi mo? Nabutan ng sapatos. Ang mga trabaho niyo, pwede magsabay dito ba yun? So, ikaw naman ni Joey ka pong pira. Kung nagbiyahe. Nagbiyahe ni Joey for 160. Ang linggos naman. Ako. Ang linggos. Yung tres sinta. Yung kadla. Mani-mani lang. Ito naman ito kajubit niya, kabayo. Di ba niya yung karakay? Panahon ba niya? Dua? Ano ka? Madaw niya ko. Bago yun. Oo. Ano masakuan? Masakuan sa iba. Hindi mo bakal na kunta. Ang pagbutwa. Lalaki. Yung babae, yung kanya, yung gamit niya. Mukha di ko may kalita rin yun ha. Ito ka nag-anay ko. Ano na ako? Pakalagyan na ako tubig. Huwag kinakain ko sa papay. Ha? Nakain ko. Naka. ko. Hindi mo siya makalawar. Lagyan kayo ng turo dun sa panis niya. Mag-agaw din din ito turo. Tulos ng gahon. Kung pakunta mo ngayon sa mga plus, makabayo. Ha? Kamusta? Yun na. Nakukuha mo ka sa kuhan. Ay, sorry. Din ka mo, dapat na nagpulboy sa makabong sa tricycle. O sila bigyan. Ito, Sila ba? Sila ano? yung pagkuhan. No, sila bata. Jadi, siyang dala ng mga araw pa dyan. Bagay ito na tawa ni Jero, mga puntong ito naganis ko. Sabi ko nga mag-ano na, may binakan man ako doon na ano yung manira. Sabi ko, may binakan na ako doon na yung manira. Ito, nag-dead sila, tawa niya. Balik ko po naman sa mga kondo, no? Tropa. Oo, kay ano yun to? Pag-hagdak, ano yun ito na nito? Parang siya kaya mga bata. Sir Jamie! Excited! Hi, Sir Jamie. Hi, Robert. Raza. What you building today? I'm construction too. Ano yung ulam? Spaghetti. I'm making spaghetti. 22 sana. Arkan. Hi, Arkan. Ever you're in my arms, this time I'm going to change.
Yun, ibang ko si Bird lang, ano, gamitan. Parang, Pinag-set na sa ano, di ba? Ano? Ano? pero may iba ko si Bird na, ano ko na natin papay. Lumitan ko, parang ikulan. Oo, inulaman lang yan to. Ayun naman. Karaan yan to. Sino resta na gan? Rabin. Ah, Diba ito ni Rabin? Magaling pala yan to ha. so, relax. Yung sa beach. Ang beach yun. Kaya komportable siya dito. Kaya ang lubog sa tubaga tayo Da. Mm. Tawa na ito. Tama na pala yun. Magkano ang matulog mo? Ano yun sa bata yun? Ah. Hi. Hey, brother. Yes, my brother. Hey, brother daw. Ha? Hey, brother daw. From Sir Jamie. Sir Jamie. Say hi. Hi. Sir Good Jamie. morning, everyone. Settle your will, my eyes. This time we'll love you much better. Settle your will.
Aga na pag-aho. Mahulog mo. May nagigit na naraga namin. May asin nga imay. Ay. Pero nakilo. Diba? Kawiyabi mo. Ay, nakaunday. Oo, oh, napadagat eh. May pagpara ko ang gabi. Gabi ah. Ora. Wala pang para ko kapiraw kay Ay, Lita. magandi ka nito puro. Ay, tagturo sa liya. Diri, nagpugna kan luto. Niya, manakali naglaladan. Kalayo. Okay. Nagmata ko alas 3. Niyan pa lang na. Eh, sus, alas 5 na. Yan pala nag... Oo, madaling wak mo. Dito? Dito ka na, kailan sa dito anda. Kayo. May brown rice pa si Ha? Papay. Ha? Brown rice pa? Pamper? Brown rice. Ay, wala na. Wala na yung kaunon. Kaya, ang buwap ko na yung pa doon. Ano pa din eh? Ha? Ano pa daw? Dalawang tanduan na dag. Bisa. Anduan na dag andaran ta. Ano dyan? Bali magsobra din magkulang. Pag nauna ka dito dito, isin ano ha? Musta ito ha? Lapon mo kami, bago ka mga rigo. Lapon mo ako. Ano dito lang, una ka mga rigo siya. Maura, maano na nila, ha? Lapon mo ka. Good morning, my princess. Hi, Sir Derek. Also, Pinoy family, Florida. Hi, Pinoy family in Florida. Thank you po. Sheryl Ohm. Ronald from Hawaii says hi. Hi po, Ronald. Good morning. Wow, you're up so early. Yes po. Ronaldo. Hi, Ronald. Good morning. Thank you po. Hey, brother from another mother. No, we're one, ano. We have 9 siblings but one mother. Only one. Abo alam mo saan. Saan. Ano pa na? Tinamin ko. Sabi na. Grace, ngayon ako dito ano. Nakuha ko na. Kaso ito ano yung siper?
ano lang pala siya? Masimsat. Sensita. Masaya ko sa akin. Mga ay, Ira din na ano. Oo, kaya ba na nagkarami ko sito, garawaan. Ano lang masimsat? Bagay naman ang loko. Tama yan, hindi. May budam ano ha. Ako nakamataw na ako doon sa Nakalakad mo ta. Ayan, nakabdiri pa ako nakamati. Ako doon na. Sa ate siya nang luto na sa ano, sa Espanya. Masarap sa ate siya. Ngayon huwag ka na ako pagluto sa sauce. Kay, masarap pa ng batahan. Iba may butangan ako dito. Doon, lutoon ta na. Doon na oras na. Di, Ang lumpia ugang. Dikit. Sudyo pa man ang nari. Bawa nga ya. Ayun. O hadwa di diwa di duha. Oo, di na. Di ako puta na daw. Tabo nila magmata na. Dati nga ata na. Ay, parkulugan ako. Ano? Ha? Parkulugan ako. Puso. Pusoon? Ay, nagparainom ako. Di ako mga ringos. Ito makakaringos. Di kita makaswimsuit. Siri. Pag mauruli na, mauna kita mga karigos, maski ka rin, mababad ta lang ang lawas. Kaya bulong Dinis, pa abot ganyan. ako sa bagay. Hibala Urawang din ako. Hibala ka mo dun, mama, makarito. Pag pauli na la, pag mauruli na baga, mauna kita malublo. Kaya para mababad man ang ato. Para awasan luto. Sige ko inom ano. Serpiltina. Oo. Bali ano yun, surip ada. Oo, ada, ha? Sabi ko sa'yo, padagos mo. Pag alam, bigla ka baga una. Oo, da. Dire-diretso kayo. Hindi naman pag mata ko mauna ma. Sarap na. Ang mga bilog na dugo, may iruluwas yun, mga surip-surip. Dire, ang tawil ta. Di mo na, di ba sa kayo mo natulo? Ang butong ka siya dito. Ah, ano na lang, kaya ako di ko maninig. Oo, sige. Ano ko na lang, ibutang ko lang dito sa ano ko. Ayun, napagbutang nga dito sa bag kay ano. Ay, kundi ka siya. Kaya ako madaraman ako tawil. Pero ito na bag, ito pa no na backpack. Ang dara ito ilisap na sa Pwede bulong. mo na ako, Grace Class. Ay, plus da. Ano may naluto kayo na? Si Dada ang nakaaraw sa isa. Da? Sige, surat na kita. Da! Sana ako pa ano. Sige lang. Wala man ano. Doon na Blue lang kami sa shirt lumpia. is my girlfriend. Ano ba? Na? Sino naka-blue? Nice mo! She's married! Maybe my future wife. Then, Sino who's yun? the girl with the hat and blue shirt? Oh my God. Yes, married! My goodness. So it's Oh, no. 8 and 6 a.m. there now, yes. Good morning, Ronaldo. Where are you from, Ronaldo? My God. My goodness. Ay, Sheryl sorry. got the sack, they got the chefs in here. Ah, okay. Good morning. Sir Fred! Good morning, Mrs. Roller. Ian, happy birthday tomorrow! Tomorrow. Dumaguete. Dumaguete, Ronaldo from Dumaguete. My God. She's already married. Ay, nako. Hope you have a great day. Thank you, Kuya Ian. Thank you. Maiimo naman yung mga nag-aaral. Thank you, Kuya. Ay, salamat. Sana di na mag-ano. Punduhan naman daw. Bro, yan mo parang bigyan natin to ng magandang panahon. Naramtan, ano ba anak kita? Video kita dito. Karaoke. Masira mo ng ano ni Father. Turog ngayon ah. I was her first watching. Where's my mic? Alden, Pan and High, following me in. Michael, Michelle, Kellen, Robert, Ian. Cause you when no suklay pa. When I wake up, no suklay pa, not yet suklay. What your routine, if you don't mind me asking? Routine? Morning,
clean, wash, face. Hmm. Hmm. Sir Dwayne, good morning, Fred. I've been lurking. Fred, stop bullying everyone. What time the pig come? 7. The pig come 7. Dalichon. Jet, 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 jet. Shame on you, Dwayne. Amazing body. Just listen to me. Have common sense. Huh? I need to know. I need to know. Can I let it go? 90, thank you for the likes, but you're such a cutie pie. Darius or Derek, just listen to herself. The dancing queen. Just let it go. If you really love me, gonna get you. Love me harder. Love me harder. Love me harder. Love me, love me, love me. Thank you, Sir Jamie. The dancing queen. The party tomorrow. Today is the early party for early party because my father requests. You're welcome. Early party, advance party. While cooking, dancing. Look, my shorts. Mahulog yung short mo, ba't nagawin mo? Durubli na nga ni. Durubli na niya siya. Naman nakakahulat. Magulat ka lang, hindi. Babasa si dada mo. Hindi rin ba kayo gagamit? Kasi wala pa din sa iyo. Madala kita diwa na tikhel. Tuluan na. Pero mo. Ang pul mo na ilay lang sa tuna. Makal ka ngayon. Kuan. Yan dito. Dada na, alam mo. An plastic na Mayon na, paper plate. labo. Kahit pag kuanan na lang. Ah. Pero ang dulod ako ha, na Oo. labo. O yun ha. Plastic labo. Kaya kung Akay may sibuyas, paminta lang. wala na kita, hindi na ka magamit. Ang di ko ra. Wala naman. Gram. Wala mga gamitan. Kape, sibuyas. Dili kay kung nagamit pa ngayon ang kamulid pa kay na kuan liwat. Ano? Dili malandag sa ito na isda. Ay, ito may dara. May dara kamatis, suwa. May dara. Hain. Ito, hon niya. The thing pig going to begin fast, yeah. Hain na si to believe. Hain. You're welcome. Thank you, Sir Jamie. You're Hi, very ma'am. for sure. Yeah, body, dun, sorry. Miss 18. Dibo? Dibo? Russell, you act like your own here. It's my party. She better sing some good Ang song. kuan na lang at para kay magkarapi. Hindi.
bawang. Wa man sibuyas. Oh. May sibuyas, wala bawang. May kamatis. Sili. Oh. Asin, ma'am, wala. Brandon, it's her birthday, yes. My birthday. Advance birthday. Celebrate. I meant Ronaldo, yes, Ronaldo. Really, yes. Oh. You better get some suspenders. Nung again mo rin. Haluan na doon. Ano treasure. Lucas has suspenders. Tagal ko mula. Ang bawang bibig. O asin. Asin. Bayaan mo muna. She might not friend. Don't know if she knows what suspenders are, Jamie. What suspenders? Suspend? Suspenders. Is it your birthday? Yes. Happy birthday to you. Thank you. You are beautiful. Thank you, Nelson. You are like, okay. Okay, around. It's something that holds you short up. Ah. My shirt is double. If it's down, I'm still safe. Secure. Thank you, Branda. Thank you for the gift. Happy birthday, thank you. Tomorrow is my birthday. Thank you pa. My God. If you really love me, then you love me harder. Love me. Thank you so much. Tomorrow, I thought you said today. Today is early celebrate. But advance, thank you for the advance happy. It's okay, it's fine. Today's celebration, early celebration. Anyway, happy early birthday then. Thank you. Thank you, Bernardo. Thank you so much. Thank you pa. Party today. Yes, the party is today. Ano gusto regalo? Cash and mo, Gcash mo. My Gcash is on my bio. Oh, Gcash. Good morning. Good morning, Gayar. Oh my God! Ano na din, my girl? Ako na. Hindi na ako ngayon. Dana, please. Someone, din na, para may minum magayon, no? Gaya na. Hi. Thank you. Oh my
God. Ay, gayon. Early gift. Tinatab ko kay malilate ako ng gabi. Ay, okay lang. Nakakanood. Nakato ako. Hanap ako sa kayan. Si Mama maan pa na kayo mo nagpapam sa tricycle. Sabihan ko lang ito. Sa tricycle. Si Mama Elec. Oo. Thank you for the gift. My niece. So beautiful. Gift. Ay! Thank you po. Wow. Wow! Huwag kayo ng kod, madam. I-open mo, tita. Ha? I-open mo. Ito. Padi asawa din. Yes, Ah, may pa. Alam mo yung pa. Higa. Gayon. Ayun pa yun. Ah, may pa. Ay, gayon. Alam mo yung pa. Ano yung pa? Ay! Balikat tayo niya. Wala yun sulod. Para ako magsulod. Ay, puro wallet. Yari, may pa. Puro wallet, bagan paldo tayo. Puno yun. Yamanin na. Thank you. Thank you. Happy birthday. Happy birthday. Salamat. Umasa mo na ako. Thank you so much. Okay. Thank you, Sir Martin. Double tap is subscribe. FIFA, have you been? Good morning, sister. Oh, Darahon. Darahon. Ang hindi. Thank you, pa. Sheryl, going to be drunk today, yes. Ay, bilig. Great family, yes. Thank you, pa. Thank you, Sir Jamie. I'm having an early Margaret right now. Wow, Margaret. Thank you, Sir Martin. Double tap your skin. Thank you so much. Nice bars. Yes, po. Ano yan? Beautiful part. Luto na. Hindi na? O ba, kung luto na ni Grace. Alik awon yan. Ha? May kakatuon. Ulit na lang. I'm having an early Margarita. That's a nice gift, Cheryl. Thank you, po. Thank you sa gift. Ano oras ang alik? Luto ko na siya? Luto na mo. Hindi na lang. Ako na lang. Ang sabi ma. Pag kumaba, ano ka mo? Dili, tansimin to. Hindi na tumakasing dito kay Jingo. Happy birthday, Yoel. Yoel, I'll be 19. I feel alone. I feel in love. Really? How are you feeling today? Feeling beautiful. Happy. Oh, why? Darahon dito. Pepper. Larong tayo niyo. Ang bang ang spaghetti ada yun. Ah, thank you for the gift, Sir Nelson. Happy birthday. Thank you. Thank you for the gift. Tomorrow is my birthday. Thank you for early gift. Thank you, pa. Thank you. Party getting started. Yes, soon. In few hours, getting started the party. Thank you for the gift. Party getting started po with gift. Yeah, thank you. Sorry, she's spoken for. All right. Cheryl Peoples. Thank you, Sir Martin.
Thank you, Sir Nelson. She's only 45. She's young. Thank you, Sir Nelson. Thank you pa. Thank you for the gift. Ah, Sir Jamie. Thank you, Sir. Ano ba Sir Jamie. Thank you so much. Oh my God. Thank you po. May gulay. Happy birthday, Cheryl. Thank you, Mark. Thank you, Fred. 25. Nelson, thank you so much from Martin. Happy birthday. Thank you, Mark. Colors. It's your birthday, Cheryl. Tomorrow is my birthday, but today celebrate early. Today early celebration for birthday because today the kids new school and good celebrate. Happy birthday to great woman. Thank you, Sir Jamie. Oh my God. Wow, nice gift, guys. Thank you. Thank you, sir. Sir is Nelson. Hola, to dancing din. Nelson. To dancing. Hi! Thank you, sir. Thank you, Sir Nelson. Oh my God. Thank you pa. Oh my God. What is Mike getting you for your birthday? Lechon. Mike getting give me a lechon. Lechon and the foods. Oh my God. Cheryl, a very early happy birthday to you. Thank you, Sir Dwayne. Thank you so much. Happy birthday to you. Thank you. Pig is not a gift. Who's Mike? I will make him give more. Thank you. Give me more. Serpent. Give me more. Sige lang. Thank you. Thank you, guys. Oh my God. Thank you, Martin. Ha? Nagsusuan na. Ay, maluyang ba ang niya ho ate. Pag hindi doon na sa gusto dati mo. Oo. Yan na sa loob na. Din may ito nag-ano. Ay, nagbuwan nyo. Turing pa lang mo din. Luha pa. Ay, wala na. Ang galing mo kayo magsun. Nakain ito ng bigluwer dito. Ya dahon. Ito sa kado. Madali na yun magkalagkad yun. Ipit ang galitan mo ate. Ipit. Ay! Thank you! Thank you! Thank you pa! Oh my God! Thank you, Sir Ryan! Oh my God! Thank you pa! Nelson! Sir Nelson! Thank you, Sir Nelson! Oh my God! Oh my God! Thank you pa! Thank you, guys! Thank you! Happy birthday to me. Oh my God. Happy birthday. Thank you po, Sir Ryan. Oh my God. Thank you, Sir Ryan. Yes, did you buy a beer? Sir Fred. We have lots of beer today.
That's why. Thank you, Sir Fred. GTV kapi-kapi. Maren, happy birthday. Hello, GTV vlog. So many get thank you. Yes. Hi, Sir Don. Good, wow. Thank you, Sir Don. Ah, thank you, Mark! Ay, thank you, Mark! Oh my God, Mark! Thank you! Thank you, Mark! We all love you, Wild Lake. Thank you. Thank you so much. Love you too, guys. Oh my God, daming help! Ah! Thank you pa. Thank you. Sure, going to sleep. Have a nice day. Thank you, Sir Nelson. Thank you for the gift. Thank you so much. My God. Five flames. Take care of Nelson. Take care. Bye, Nelson. From Sir Jamie. Hindi, tarong mo lang ito mag-uwi. Mag-uwi lang ito. Live. Ila. Ila. Thank you po. Nice. Thank you po. Thank you po. Gulat ako. Blessing yan to kanina na oran. Subukan lang. Doon talaga kung lali ako mag... Ngayon ako sa pagluto mo sa sauce. Ah, Kaya masarap mo na sa kaliri ito. naano ko malaking kalson. Sabi niya po, masarap naman talaga. Kaya pag nagluto mo na ko man sa Nestle cream, tapos ang bell pepper, wala man. Masarap pala may bell paper. Ay, sarap mo na. Tala mo, luto kay ate sa ito na birthday ni Dian. Ay, wala kami ngayon sa tulibi. Sarap, pagkaluto mo na ang birthday ni. Sino ba natin na yung lutuan mo ba ya? Si Jerome. Ah, si Jerome. Nakatali ka sa to? Ah, may ano ka talaga. Kambian. Arawan mo lang ang kambiyan. Ito blower, oh. Tapos na ni nag-blower. Mag-blower, tipid. Pero mo tayo dito. Pili mo ka. Ah, Pili mo ka. Pwede ba kayo? saksakan ba kayo? Okay, Pero, may saksakan Sa naman dito. oo. Thank you pa. Dito, oh. Send to your PayPal, Cheryl. Thank you, Sir Fred. Thank you so much. Hi, Ma'am G. Ah, Kuya Dre. Sir Fred. Thanks, GTB. I will sub back. From Don. Sir Don. Thank you pa. Hello, Kuya Dre. Hello. Kuya Dre. Good, Dan. It's cold. Yeah. Hey, Jamie. How are you doing today? Cold there.
What are you cooking na spaghetti? Because she not used to getting so many gifts. GTV, she happy. Thank you. Jimmy Mars, so done. Hello everyone. Thank you for your blessings. So amazing friend. Thank you, Sir Don. Ay, si Susan. Nano. Nano. Oh, sige. Manay Susan. Ata man nila, ma'am. Ay, pwede ka lang magsumba. Tuloy mo, may regla ka. May sumba. Dali na. Ay, alas 6 na yung matanong. May reg si ako. Malawang. Hindi natin Nagturo yung gabi. Ay, pagkakas. Ang palabok niya niya. Sabi ko, sabi mo na kasi sinabihan, ay, wala man ako pagkakas. Sabi mo, direct sabihin. Eh, kung anong ang sabihan, kumadiin eh. Sabi mo, sabihan mo. Di ba sabi mo, sabihan mo diretso? Kaya din ako nagsabi. Di ba sabi mo? Wala man akong pagsabi sa mo. Sabi ka sa ako, sabi mo yun. Sige, Pwede masaga na lang yan to. Sabi mo pala. Sige, sabihan ko si Tuan kaya. Kaya sabi mo nga, nag-order ka. Sabi mo, sabihan mo na lang siya. Nag-order ako, kan maliin yung ugang, libiho. Sabi ko, anak, ka-order ako sa asawa ni Panak. Sabi mo, sige, kay sabihan ko. Sabi mo, sabihan mo. Magsabi ka baga sa ako. Sabi ko, saan yan dumaan? Sabi ko sa lunes. Sabi ko, may sa ano, yan na. Sabi ko, sige, kay sasabihan ko na. Ako, ugang, ano ko ang maliin. May palit. Ano na yun, gaganon na yun. Sa alunis na lang yan to. May luto man, may spaghetti. May lumpia, may inihaw. May lechon. Ito. Oh, yan ang palabok para sa aga. Ay, sa lunay mao sa aga. Para may mabulong sa Oo. Masabi, ay niya, handa na ka mo. Sa aga naman yun ang palabok. Para may yun magkamo simpang. Hindi ko lang pa yun. Pwede man. Ha? Ay, sorry. Magsara na lang bahay doon. Mga kutsara. Ano pa nagalong? Ay, papay mata na. Pag-ayun ko ng turo niya ni Daddy, pag-aga yung tiro ka. Wala nang ganda ko na ba ito Urusos na nga rin siya. Plat na mag-awabad. Oo, mata na siya. Dali mo na oras ha? Alas 6 na lang. Kaya. Dahil ko da. Diba? Ah. Light. Adon, that is too hot. Too hot. Oh my goodness, teleport me to the Philippines now. Hey
Hey, Mama. It's my mom. It's only 67. Oh my God, Fred Lol. But Kuya Fred 67 is too hot na. When I had to rub in it. When pala, sorry. Kuya Fred. Not not hot here, GTV. Here in my place, it's 63. Oh wow. Right now we're in the Philippines, 20 Celsius GTV. That is too hot. Not bad on where? I'm here in California, Fred, from Sir Don. Yeah, Kuya, same here in Palawan. Cold breeze, but nice to stay on bed under my blanket. Sir, Kuya Fred! Kilig-kilig, Kuya Fred! Host Don is... Okay, Don. Is the hottest. Kilig-kilig, Fred! Say, Kuya Sir. Alam niyo ito na po ba? Buso? Ha? Spaghetti. Tapos condense. Condense. May isa nila ha. Ayos, pwede yung maayos. Ay, ito na po. Baka na ito siya. Ayun naman, diba yun mga asawa nyo? Mga lang yun. Ay, di blower? Hindi sa sama. May isa pa lang yun. May PVC dapat. Extension ka dapat. Nadala. Kaya ma-charge yung cellphone. Ano sa pagkakaroon mo na yung pandito sa pala. Kaya maurupot man. Tuwa ka magamit sa to. Good morning, everyone. Ay, sorry. She is busy, Ronaldo. She misses some messages. Hey, Jess. Come here, Dre. Sir Jess. Rocker, thank you. My messages are not getting read. Sorry. What you said, wait, I need to backread maybe. Sorry. Spaghetti, my favorite. Spaghetti, your favorite. Cicelo, Alon from Hawaii. GTPO, yeah, heater's on. Super cold. Hi, Mark Bibington. Just be careful driving. Thank you, Sir Jamie. Oh man, that's sad day. But it's snowing again. My God, there is no place of you. Hello, JS Pogi. Okay, Jamie, take our brother. Thank you so much. Rocco Cheryl's birthday party today. Yes. Advance birthday celebrate because the kids no school today. Kuya, enjoying my time off from my place of assignment. Wow. At someone kilig-kilig. Someone kilig here. GS. Oh, poor Ronaldo. Dali daw. Kapag kagabi. Tatay na ako sa malinaw na. Nagkikagibal na ako kagabi Ikaw pa, itatadihan ko na. Tadihan ako ng yawa pa man. Itatadihan mo na yung kagabi kung may... Oo, tama naman yan. Nagtaon ko na inipot pa. Ano si Tita Maya kung masarap ang pagkain. Kere kung maas ka. Kinakabahan ako. Oh my God. RTO liwat ang maalasa. Ang bata si RTO. Ang budget siya. Ay, delikado.
Delikado ini. Yes. Ikaw pa lubo ka? Ano buwan mo ka Alden? Oo, Alden. Alden ka magtay ka mag-ising ko. Dali! Ay, yung motor ni ngayon. Kulang na tuhangin lang sa unahan. Kaya nga ni. Kaso yung pag-bills, badam ko dati. Thank you pa. Thanks GTPO. The way sa Thailand. To Thailand. Happy to see you here, everyone. Thank you, Mom G. The UK. Wow. I'm in the air, so signal is in and out. Okay, Sir Jess. Take care, Sir Jess. I assume it will be streamed. Stream. Coming right. Hi, Anthony. Take care, Sir Jess. Rocker. Clear up. Clear. Hindi itong dada. Wala si Ramana Intang sa video na dagus. Ha? Tsaka na niyo. Ano kayo pa man lang? Malapiti na. Sabihin na ninyo. Oo, mama, alas ito. Maabot. Sabihin na ninyo na nakanto na. Inulat ka mo, sabihin ninyo. Inulat na lang ka mo. Ini yung kay ay, mabili ini. Ano yun? Blower. Kaya kung may sugnaong dito. Ano pa? Ano pang video niyo? Ang video kay, ilan eh. Karakterisa. Ganda na ang karakterisa. Kaya na pa. Dapat in-charge niya rin sa'yo ito. Charge. Lapit na. Isa. Pero sabi na yung balik ko. Saksakan. Hoy, diyan na siya. Bakit tayo ta? Okay lang? At sino kari? Mas kada? Dito ka na. Bakal na Pero kung ano ba yung nakakal sa utang? Ang titingnan ko lang ano sa YouTube. Ay, natin lang. Hindi mo namin ang pang. Ayan, narami ka kay Luka. Dapat mo na dahil.
Magda ka ba yan natin sa Sabi ni ate, ano, Sol. Ay, si ate siya sa'yo, busy ako. Di ba ka? Hindi rin pa niya ano, hindi rin niya maganda kay pero pag nasa aga yun, ay kayaman. Meron ba yung nag-picture mo, Grace? Dance ko, may Thank you, 57 million. Ano, 27. Hi, Golden! Pabibi po. Pabili po almusal. Wala. Magandang umaga. He timing him out. Who? Why? Thank you. He have the right to be. You have the right to be here. Where is Mike? Maybe Mike is sleeping. Mom, what's new? Because GTB, I'm right here. Francis Godet, hi Francis. Mike Mercado, GTB, I'm right here. Ikaw daw magbasa. Ako naman. GTV, I am right here. You're always mine. Okay na yan. Doon sa nakaulog ho. ito, may ano baga. Ayan, ito naruluhok na ano. Dali, wala naman yung tubig. Ah, wala rin tubig? Sila kumawa para basa ka daw. Hindi, ito. Basta. I don't... Ano pa? Ay, ano pa? Oh, ano ba yun? It's not your channels that you make. Why no jacket? Let her down with it then. Golden, it's this not two. As, ano ba yun? Si moderator like Ano that. ba nga na? Kaya sabi ko, That's done. Swami. That's what words are pagkasiram ko, for. Mabel Peter, tapos you. may Miss Catherine. I'm Mike. Hello. Akala mo may Miss Clea? Welcome, Johnny. You know what to get one now. Papay to Bill Peter. Papay to Bill Peter. Magbasa ka naman. Ikaw na! Ikaw na doon. Pinagdat tayo. Ano daw tabi? Pinag-comment na.
Sorry. That is spaghetti pababa, pataas. Ano, di ko. You're lucky I can't. Sorry, Mike. Options. Hehe. So much spaghetti. Yeah. Are you talking? Golden. I'm happy. Walang No crispy ate, jacket. ha? Talk to fish. Crispy, ha? Certain 10. Spaghetti carbonara, no. That is spaghetti. Happy birthday. Oh, why him timing you out? So, later guys, and I'm Momji and happy early birthday Jollibee. I will return later. It's not to our channel. TJS Sultan, hello. Because Sheryl wants to no contact. They're just mad because what he did. Ano yun rin, luluto ate. Sinigang? Ash? Ha? Kana? Hello. Saan ka na namin dala magsabay? Ah. Yung mga bata din yung taintang. Yeah. Saan ka na namin dala magsabay? Yan. Puro ko na bata din yung taintang. Alright, very nice. Ay, wala pa mo naman. Dada? Dad? Ay, recharge sa cellphone mo. Ay, yan to may hugasan mamay si ate. Ay, ano na lang ada yung nasa sa spaghetti? Hindi mamay, kung may hindi mamay, ikaw na lang ada yung nasa sa mga natin. Hindi na? Diro, ay mana yun ha? Bata mamay, ito na lang tabi. Ano, kaya putusan na mo simple rap. Oh. Ay ba? Bye. This house.
Nagre-ra ada sira. Ano may jacket na niya. Jacket. Nada ako pa. Ano ba yan? Iyara golden sorbet. I don't do anything about the jacket. My channel is sorry. I'm not a YouTuber GTV. Be nice and respectful that. Whose channel, Fred? Kuya Fred is the guardian. Golden good people too. Sorry, I can't hurry from time to time, so I be watching. It's okay, Golden. I know, Golden, it's okay. Kaya na lang. Sorry. I feel you are wrong. You will be time out. She worked her duty. Get where she is. Whose channel and what happened? Oy, Sultan Burlesque pa. Hi. And hello, Golden. I see you in many channels. I know you help to lot of channels, Golden. I got nothing against you. Not me. There may be Golden out there. Alam na ito ni Kaloy. Happy birthday, Shirley Sultan of... Abot ni Ben. Kaya sabi ni Ben, si Kaloy ko na. I know, kid, and I'm sorry. You know, keep me. Say hi. I didn't know that part. I'm sorry. He is a golden. Ay, may nag-send. Sino ito nag-send? Sino like ko daw? Dede? Oo. San. Happy birthday. May magkano? Ito ba? 1.99? Ano mo daw? I-heart mo daw. Sige. Ready na ito. Oh, alright. Salamat. Thank you. Sino? Si Ronnie Villanueva. Ha? Ronnie Thank you, Villanueva. Ronnie. Thank you, Ronnie. It's good, golden. Yeah. Golden, love. Chichi. So, say bye. Okay. Let's Cheryl have a good birthday now. Yeah, Fred. Kuya Fred ba na? Kuya Fred. Cheryl, not Shirley. Tumulong ka na daw. Yeah, Cheryl, not Shirley. Alhalo ini. Oh, ano ba na lang ay mamaya na kayo para ano yan sa frozen pa. Good vibes. Please be there for here. Okay, my job is done, but I don't come. I do come in from time to time. Yes, happy birthday, sir. Yes, happy birthday, my cousin. Dito, dalawang to sa dagat. Dito ka. Diretso na niya, pakata sa kara. Sandila talaga. Ano yan? Happy birthday, friend. Ayan, di pa. Mayroon pa, Sheryl, 5. Hoy. 5. Ah, sige, sino yan? Si GS Rocket. Ano mo na sa wala papay mo kanda. Thank you. Yan po ni ko ang maghanap pag kung ako gamit mo na ako. Thank you, thanks. Thank you, Sir Jeff. Thank you so Dili ko ang lang ang Where is all walang the papay rest? niya. What? Where is all the red horse? Don't know one. Ano ba? Nahirapan ako. Where are you? Ano ba yan? Only 7 a.m. Yeah. Oh my God. Oh my God. Gab, ang liwanan mo. Ano, si Kasuhanan. Yeah. Don't too early for the red horse. Hasan GS. O, yan pa. 20 pesos.
ba to? 20. Ay, thank you, God. God. 20. Thank you, God. God. So much, God. Makapagod ako? O bago, kumapag ka. Bayad ko. Di ba nakaipon? Thank you, God. Thank you so much, Thank you, God. Thank you. Try to everyone for doing super chat and PayPal. Tama na. Ayan, nagbabasa baga ako si Kuya Right, Kuya Fred. Tama na. Thank you, God. Thank you pa. Thank you pa. Oh my God. Thank you, Sir Jess. Knocker. Hala, di ko na Ito pa. Hala, di ko na basa. Thank you, Ronnie. Thank you pa. Thank you, thank you, thank you. Try to everyone for doing super chats and PayPal. It's never too early for Red Horse and San Miguel. Yeah. Wag na. It's so early in the morning. Red Horse and San Miguel beer. Happy birthday, Zai. Awesome. Have a nice day. God. Thank you, God. Don. Kuya Fred. GTV vlog. Don. Thanks everyone for the blessing. Don Juan. Don Hong Juan. Don. Thank you, Sir Don. Don. Sir Don. Sorry. Thanks for reminding me, Don. I need pot, San Miguel, and refrigerator. Kuya Fred. Yes, Kuya Fred. Nice. Kuya Fred. Very nice. GTV vlog. Thank you, Sir Fred. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, Jess. God. Oh my God. Pero yun na kilo. Diba? Doon na iya. About to land in Atlanta. Not to drink now. GTV vlog to get cold. I can hear a pig, I think. Yeah. GTV vlog, okay, friend. Take care, GS. Ang bill paper at sa alam dito hindi tayo gigisa. Mapapagod daw ang sarap ay magaan ko na ako. Ang picture. Is that for lechon ate? Is that for lechon ate daw? No. Kita Mayla, tama na. Kaya bang naguraw. Kalmahin. Ito sa Mother of Ten. Kalmahin. Ngayon, magpakayoon. Markila ko ban. Oo, wala lang ng bana, no? Luya. Ano, mayaman kita? Oo. May marmol na kumbre. Oo. Kaya nga marmol. Hoy, kuwang dito ka maliilin. Lumpia o ano. Para din na yung isip mo? Hindi na, ikaw i-ready mo nung ay, para. Anong rin na yung napagpunta. No na? No na? Walang kayo na. Ano? Antun mo, din kayo. Antun maato mo. Baik-baik din. Anito, daran-daran ni. Para na muna yun ako kayo. Sige ko ng pamanggulo. Uwapo na lang. Ay, naglalaan na kalayo. Dito nga nila.
Wala ko nuli na. Wala yung nakakadto. Bugon lang na. Kada duwa ni na ano na mo. Kaya, Nabalay. biro na yung na. Niyodo na kami. Darawang ko no. Ito na, pagkaon. Ay may lipson ka ng taon. Kakao ni Papay puti na luto. Ihaw ko na inihaw. Ang bukong sa nana lang. Pantos na ada yung mga. Balisin pa sila. Nakidala mo dyan mo na rin cooker. Daraong na na rin cooker. Mga ano po, daraong ka. Sa may blower man na daray at tuhong. Uring o kangayan sa kung may Ayaw niyo na magkalun na Pino. dito. Tapos na yun. Pino. Darang talaga yan? Oo. Oo. Nilibong na yan siya. Din mamay an uring? Pino. Pino din. Pino. Agihan. Alin na bakal na ano. Tapos din na bakalsan. Huwag lang mo makalsan. Brown rice. Ay, oo. Okay na ka. Motor mo na dahil. Dahil kapag tutang pa. Ikaw, di mo ka masakay. Ban. Ano ko rin? Nakapila ko na yung ban. Luway lang ha. Ano na wala sa ano? Araw-araw mo sumambihan. Ano na wala sa ano? Plubian? 10:30? Dito ka nakatama. Tama yan. Dapat naka, alam mo yung ka na simple. Ay, dara. Diba, dubli na yan. Dubli na yan. Diba? Mayon po, sandi sa Mayon. namamamutin, masakay. Opo, mayon. Mayon po. Sa Irene, sa jeep. Ay, di makapod sa Irene? Naman, ay, parang magtagaluwas. Ngayon. Para bukan, mabahala lang. Julata ba yung pangalan? Oo, dilatang. Yung banda dita? Din ba the Grace? Basta sa place, manapot na lang daw ako makikilala ko naman kuno yung dito. Asa Bilay? Oo, sabi mo si Julataan para luto daw ni ni Ambit Imperial. Tapos kuwaon mo ano Ben. Ito lang. Oh, batian si tita mo. Ang laman loob. Sabi mo, ano yun, ano na sabi, paluto ngayon ni Ida. Tapos ang laman loob sabi. Naman Kaya alam naman, Din na ito bupang. Magbutan-butangan. saan? Ang laman loob. Alam mo, Galintihan mo na da yung kay Mabaw ka da yung. Ay nga, wala bupang. naka-plastic. Anday. Ambog, guys, sabi din daw yung lutuon pag-arap mo. Mao nga, Sabi ako na butangan lang. ibang. Sa plastic ka siya, ba't may panis daw? Plastic na yan. May butakan na yun. Pukyo ako yan. Happy birthday daw, sabi ni, ay gaga. Si Brigas mo na ngayon. Burigas mo na ngayon. Sabi niya pala, birthday my dear Sheryl. Una ko ka pa. Una ko from other side of the country. Ano po mo panabihan ng pagdarabi niyo? Duwa dyan na dyan. Ano po? Mama! Kasi, Duwalag na galong ang darahon. Dapat tulong ha. Wala ka duwa? Ate, may siya. Wala sigurado ka na. Sila! Ano yung siya? Siya. Alugong ka kaya ho? Ha? Alugong kaya? Oo. Baka nung kumain na siguro.
Ato, sorry. Magbabasket ka pa dito. Ha? Magbabasket ka pa dito. Waalis natin. May birthday, mauna nagluto. Ularang. Ularang. Oh, yan. Di ba kayo nasusunod? Dapat yun. Ano yan natin, mamay? Ang kanati sila. Bali tulo ada mamay ko ng barawan. Ihal. Ako ay kulangon ada. Ihal mo na. Kung mag-palintok pa. Ay, para basa mo. Wala na. Susuno ko. Bibi, nakatisige mo. Tingnan sa alsa. Yan. Ay, mama. Sana ang susan. Yun. Puro sus man lang doon. Ganda na rin naman. Sarap naman. Ay, pag arason, marason ate. Ay, pag pinit. Mami? Doon na yon ate. Doon na yon. Alipaton yon. Bali si mama may mga ano pa pero putangan sa spaghetti. Ay di ho, pili ni. Ay oo. Kumain may taklo. Ayaw. May taklo. Ah, ito dadar man niya yan. Ay, nainit. Dito na. Ha? Spaghetti sa ano? O, hindi ho, kay Dako. Ano iba? Narabalik yun. Ay, so. Saan? Nano? Hindi? Hindi ibig sabihin kasi ada yung Ay, hindi. Hindi pa ako dito sa room, may taklo. Pero sa Luwan na irog sa dahama eh. Nakalipong ka naman. Ay! Parang kung nagmotor, nagsakay sa tricycle.
Sino? Ayan ang motor, tricycle. Ayun. Ayan, di ka tulo. Ay, ano na lang ito na? Plastic. Oh, diba? Hello! Ha? Oo. Ay, buta na natin. Ayun. Di, pwede man ikot ka. Butangan lang sila na kayo. Sabi man lang hindi na to. Biscuit stick ka mo. May isa ka sa biscuit stick ka mo. Ano to yun? Sumo spaghetti? Wala. Hindi. Kasi rulo siya eh. Ano yung isa ko lang. Para anong para. Hindi naman ano niya. Dapat sa mukha akong panyin. Ano nga, cancel. Tingnan ko, ang nabawal na siya. Sarado mo na naman siya na. Close. Boss mo na lang siya. Ay, tulog. Ano yung mga rigs na? Resign ito na. Anong sabi? Trato? Marinig tayo niya nga. Oo. Kaya didit na ha. Tama lang din sa ano ha. Hana yun. O bawa, sige ra. Hana nga, tita, ate mo. Ha? Hana ate mo. Ay. Hana nga.
Sayang, ninakidanday. Oh, 41. Oh my God. 41. Cheryl, do you have a happy birthday? Thank you. Thank you, Sir Bell. Alright, Rocker, see fight on next one, yes. Taker, Sir Rocker, Jess Rocker, thank you so much. Taker po. Alright, time to get off. This thing can get falling back on my butt. I'll be back. Okay, thank you so much. Angel Benetus, Tiu Chong, hello Carlos, hello. Right, Kuya. Spaghetti is almost done na. Yes, I hate flying, but we all choose to do it. Amen, sis Gray. Amen. Ah! Thank you po. Thank you guys. My God. Oh my God, sila pong. Maabot ka lang pong. Sa buhay na nakiro. Thank you so much. 29. 33 people. I have so many missing in the chats. We have one customer there. Happy birthday, thank you, Yuki. Here come Jess. What airline carrying you across to Japan, Jess? Hi, Blamela. Happy birthday, thank you, Blamela. Thank you so much. Ayan yung paano to.
Where's that? Naka-live ka ba? Alay ba ko? Ako na. Sa ako yun? Ako na. Pastry yun. Naman. Ano? Thank you so much. Oh my God. Awesome. Six naman ni Madam. Ah. Gab! You have many messages. You have been busy, ah? Many? Okay. I missed the message. Oh my God. I spent more hours on the plane last than at least my life combined by a lot. Okay. For the record, Grace, I hadn't done much flying before going to Taiwan. Oh, I love lots of Ronnie Villanueva, hi. Seeker Jess. My God, I have a lot of messages. Hi God, have a nice day. Gorgeous Jen, happy birthday. Thank you, Design. It's never too early for Red Hearts and San Miguel, yeah. But really here, my God. Winning. Winning here. My God, sana humupang ulan. Heavy wind here. Oh my God. Heavy wind. May gulay.
Sorry. Sounds like it's raining. Yeah, raining here. Raining for a raining. Hi, Bob. Bam, hi, Bam. Bird bar, by bird box. Oh my God. Heavy wind. You are Filipino? Yes, I'm a Filipino. I'm from Philippines. I'm from Philippines po. Hi, Priya. Hi, Beck Damon. Bam. Greetings from Indonesia. Hi, Bam. What time is it there? Time here is 7:39 in the morning. Oh my God, raining here. Let's stop raining. Oh my God.
Bird box. You got rain, we got snow and ice. Yeah, rainy here, my God. Basura? May basura? Hey, Sir Jamie. Rainy here.
Well, I hope you have a great day. Thank you, Belle. It's freezing outside. May cheese ka pa na available? Wala na. Bayad ka dyan sa spaghetti? Wala na. Mao na Wala lang. Mao na lang yan to. Madong ko lang. You have a blessing birthday. Thank you, Sir Jamie. Having a good friends and surrounded good people is a blessing. Thank you for nice meeting you here on good people here on YouTube. Thank you so much. Yes, for me, that's one of the blessing. It's blessing for me having a surrounded good people. It's blessing. That's a blessing for me. Hi there from Nevada, United States of America. Hi, JJ's One. Thank you, sir, JJ's One. Lux Scott, good morning. And what are you beautiful face to wake up to? I hope you are having an amazing day. Thank you, Lux Scott. Deep thinking. Deep thinking. I'm a bad liar. Siya, siya. Siya. Wow. Thank you, 20 people. Thanks so much. It does. Thank you. I love the course you got nice, yeah. That's from my niece. She's my niece. She's graduating this year. Her course is criminology. She working as a student. So proud of her. So proud. Working student. My niece. That's why she deserving, and she's so smart. She's so beautiful. That's great, yes. So really so proud of me. So that's why
god, she spent money for giving me a gift. So, oh my god, surprise from her. She loves her auntie. Yes, yes. That's why I love my family. She loves me, and I love them. I love them so much. Oh yeah, family is everything. Yeah, family is everything. Ang tulala. Dancing and dating. Oh, dancing and deep thinking. Minor. You don't know what is that. Oh my god, what happened to you, bear? Oh my god, the bear is almost. What happened to you? Baby, you don't know what is life. Hindi ka sa ako. Alam mo na magkaliya. Alam mo na. Uy, kaganda. Loving on that bear. It's too hard. This is the for Mother Queen. The Mother Queen, I'm at third place, the prize. For being a Mother Queen. That's a prize. The bear. I'm at third place for Mother Queen here in Bicol. Oh my God. What is this?
Pero may dala na luto para. Hi, Carson. Marina. Baby, you don't know. Ano mahal ka na no? Ring. Love somebody. Oh, aray ko. You will have to sew the bear up, yeah. What? So cold. Okay. Okay. Kulog mo na yan. Ito mo daw. Natuntak. Hindi namin 30 people. Thank you so much. Like and subscribe, please. Thank you, Rob. Hello? Hindi ko natak. Hindi na mawala sa kawad. On your birthday, I hope all your dreams come true. Yes, I hope so, Sir Jimmy. Thank you, Sir Jimmy. Ito ka na naman. Bigyan na pala. Ilan? We're waiting for the jeep. Waiting for the jeep. You're welcome. Thank you so much, Sir Jimmy. Nanaga? Nanaga? Double top. Thank you po. Thank you. Yeah, yeah.
What is love? There's somebody. Nakuha na niyo, Bem? Bem, nakuha na niyo? My God. Yeah, yeah. Sure, still raining there. Yeah, it's still raining here. So it's rain. Oh my God. Almost ready na. Balik ka doon, balik ka doon. Hindi mo ako sa mapa. Ano ako? Balik kita ko. Ay, paano ko mapa? Ay, mabalik ako. Kasi nabayan. Oh, may jelly. Mabawasan yelo. May bawasan yelo. Tapos mauna i-ano yan daw. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Dili, upat ada na yun sa baba, tapos mauna ikasunod, tapos babaw na lang ang ilo, oo. Para mapantay. Kaya sa ako. May ka ba dito sila? Ang mga na yan? Sa picture? Ang mga na ngayon yun? Pagpapay mo na talaga. Ang picture? Ah, sige. Malabahan. Tata. Tata. Kanta naman tata. Tata. Tado. Ako, maprimiro ng doon. Pakpaong ko yan. Meron tayo ng video. Hindi pa rin pag mabukas ka matali ka mga... Sorry, quality! Quality! Saan na nataktaw? Hindi ko rin gumagawa. Natulog sa likod. Ubus na. Oh, tatawad na yun. Pakagat ako sa ro. Kagat ako sa ro. Taro lang ha. Kagat ako sa ro lang ha. Kagat ako sa ro lang ha. Kagat ako sa ro lang. Tawad na lang. Tawad. Oo. Makarigis na? Tinagat? Ano ba yung na? Bakal ka ano, diba? Bakal ka. Ito na lang paganda dito. Bem, sino sa kayo mo kami? Kaloy. Nga, nagkikaloy. Dito. Nagula ka na. Wala ko mo ko Sa tricycle. nakulog ba kayo? Sa taas, sa taas yun. Ay, dito si Dip ya. Sabi ko, yan mo pa po. Oo, nariyan si Papa. Balik si Papa, nariyan. Ready ka na? Ram? Ano ba na ba doon? Pagi si Madam, ay. Madam, si Madam. Happy birthday. Ay, pinagod. Madam. Madamdaming. Kinagod ko na sa desk. Man. Ang kulan ni kayo. Pinagod ko na sa mga. Ay, nagmalang parang brown. Leche na to. Parang kahit ito pala uling brown nito. Wala na. Dira, ang iba sa... Ay! Ang hindi naman Sino na, ano, luto. Pili sa tayo sila sa likod. Andiri ma, ano, adiyo. Maula! Adiyo. Andiri ma, pukuranan, kumayan. Oh, yan. Oo, balik pagabot sa bone. Yan ito ang dalawang klano. Ano ka man mauli yung ate? Hindi yan ha. Hindi yan. Diroy.
Bakit ka din, ano, tinatay? Ano dito? Rao. Pag nag-uuli yung tira, baby sa balay. Pagkakada, mga kaagi, kanina ko na ubo. Ano na ayan na? Ayan, pagka ano, ano lang, adlaw lang. Dahil lang sa adlaw, pagkaaga, ayan na. Nagparato ka, kung di ako nagkalibali, busog ako pa kanina. Ano na, awi, ang Gada na? Oh, harakot na ka mo. Kaya mo na, kaya mapagpamutang sa sila, ito na sila magtanong. Pagpamutan mo, paan? Dito, dada na ko no. Dapat sa bag. Sabi kita. Bless. Ang maiyo ko na sa tulo. Ay, kaya rapot ko. Dada na ko no. Yo, puntang ka na. Harakot na ka mo. Ano sige? Kaya lang diba? Sila ko. Sila. Harakot na ka mo, harakot na. Harakot. Dito yung nagulog ha ho. Baging anto. Ikaw rin tayo na. Ito na kayo. Mama. Pagkakaroon mo plastic. Kaya lang, Jake. Tama na pa nila. Dito. Ano ang ta? Kaya ho, natubig na ho. Yali ho, ipasulod. Ash! Kaya naman sarap. Ben? Ben? Ay, si Ar? Nasa si Ar? Nabado sa buta na yun, nabado mo. Ano rin yung may hilang? Side bibig ako. Ay, ang mga ba nang bilhin ko na pero no. Hain na. Ay, namin na? Mas? Ang hain na. Ino na una. Wala na. My side bibig ako. May mo, doon ka na katang kita. Ito na. Naman para si Bukenik Paman. Ipo din mo na naman. Sige, ako nang bala sa inyo, daraga. Ini mamay na termas? Dali pa man lang ang papa. Oh, ani spaghetti. Magdaliting bababa. Ana, happy ka na ni. Hakot na ka mo. Hakot na ka kain mo. Sige. Oh. Ito na, dali nakapaghakot. Ano na dito nito? Tao. Ron eh, tita ah. Ayaw mo yan? Ang hindi yung sakay, yung tricycle ulit. Wala na siya natulog. Ay, gabi, adi na, kuya. Kapot na, luway ka mo sa Luwaya. Adi, mina, ay. Tao. Oo. Ayan, ito tayo sa may. Ito na tayo sa may. Magkubatin yung akin. Ano sa masama? Dali, kami Manila. Wala ni kanina. Marana dito banta. Ayo. Ay, mga prapanchinilas mo. Wala man sila pray. Gabi pa ho? Oo, mawatan yun. Ay, hindi kaya sa likod ko. Ang gatas ko. Sa manak mo. Oo, dara na ito ng ketchup ito. Sa katunog. Sa lechon. Bye-bye po. Thank you so much.
Thank you po. Ano taho? Bye-bye. Ano taho? Ano? We're going na. Thank you, Sir William Warren. Thank you so much. Ila?